So ito po yung bearish niya. Hindi po siya perfect na bilog. Ganyan po ang Shine Muscat. So hatiin po natin sa gitna. Guys, welcome to Backyard Growers PH. So ngayon ang i-vlog natin is about sa Shine Muscat na variety. Isa sa mga rare variety. So nakabili po tayo ng Shine Muscat sa isang online store sa Davao City. So ipapakita po natin sa screen dyan sa baba yung link ng online store na yun. So Davao City based po sila. So ito yung nga po yung Shine Muscat galing sa galing po ito sa Korea. Yung origin ng Shine Muscat ay sa Japan po. Pero ngayon mas madami nang na-produce ang Korea at saka ang China. So ngayon po sa market natin may dalawang klaseng mga Shine Muscat na nabibili. Yung galing sa China at ito po galing sa Korea. So yung galing po sa Korea mas malaki po sila compared galing sa China. So ito po yung galing sa Korea na bili natin. 600 plus gram, equivalent po niya ay 1,600 pesos po. Isang bunch, 1,600 pesos. Mas mura naman po yung galing China. Nasa below 1,000 sila. So mas mahal po yung nasa Korea. Kasi sabi ng seller, mas malaki daw po yung sa Korea at mas matamis po yung sa Korea. Iba pong lasa nung sa Korea galing. Kaya yung binili po natin ay galing sa Korea. 1.6 po ito, 640 gram. Isang bunch lang po. So bubuksan po natin ngayon. Excited na po ako kasi hindi pa ako nakatikim nito. So dahan-dahanin lang natin guys. Susukatin din natin yung Brix reading or yung sugar content ng Shine Muscat kung gaano siya katamis. Kung nakita niyo yung previous vlog natin sa cotton candy, ganun din po yung gagawin natin. Wow! Grabe, ang ganda! Makita niyo isang buong bunch po. Wala pong nalalaglag, isang bunch po yan. Ilapit ko lang po sa inyo. Ganyan po kalaki. Ang lalaki po ng berries. Yun. Wow. Ganyan kalaki. Shine Muscat from Korea. So excited na akong tikman. Kuha tayo ng isa. Guys, ang sarap. Mabango siya, parang bulaklak. Yun yung una kong na parang na lasahan ang bango. Parang bulaklak. Malambot at saka crispy po. Juicy. Yung lasa niya hindi po kagaya ng common na grapes. Iba po ang lasa. Matamis po na mabango. May parang distinct siya na bango. I-zoom natin yung isa guys para makita nyo. Kaya yung isang batch. Isang berry. Ito guys. Isang berry niya. So yung berry ng bunch nila perfect talaga no? Grabe pag kagatin natin para makita nyo yung loob. Ano yung loob? Sobrang juicy niya. Crispy na malambot. Yan. Makita nyo po gano'ng ka-perfect yung bunch.
yung isang bunch. Ba? Ang ganda ng pagkatining. Uy, may nahulog. Yan. Ganun po ka-perfect ang bunch nila. Ayan, susukatin natin yung Briggs reading. Ayan yung loob. Juicy yung loob. Ito yung Briggs refractometer natin. So ipapatak lang natin yung juice dito. Ngayon, tatlong patak na tayo. Ayan lang. Make sure na walang bubbles. Hayaan natin ang mga 1 minute. Sa labas natin titingnan kasi medyo madilim dito sa loob. So guys, ito yung Briggs reading natin. Nasa 21. Yung Briggs reading ng Shine Muscat natin. Matamis siya na mabango. Yung bango niya parang kumakain ka ng bulaklak. Matamis po na mabango. So, ito yung Briggs reading niya. So guys, yung mga taga Mindanao dyan, malapit sa Davao, kung gusto niyo pong bumili ng mga rare na fruit, andyan po sa baba yung link ng Facebook page nila. Marami po silang mga binibentang mga rare fruits. So hindi lang po mga grapes, meron din silang mga rare na strawberry, mga blackberry, mga rare po na apple. So madami po silang binibenta ng mga frutas. So guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, click niyo po ang subscribe at ang bell, notification bell, para po updated kayo sa mga susunod natin na vlog. Sa next naman po ay maghahanap tayo ng mga iba pang rare na frutas para i-test natin yung lasa nila. So hanggang dito na lang po ang video ko at magandang araw po sa lahat. Lapit na po natin maubos yung Shine Muscat. Goodbye 16 na po.